Good morning everyone. Time check, 4:50 a.m. So, ngayong time is papasok na po tayo. Bababa na po tayo kasi darating na yung service. Ayun guys, nasa baba na po tayo. Mag-aantay na po tayo ng service. So, darating yung service mga 5 minutes. So, medyo malamig ngayon kasi 1/3 time dito sa Saudi Arabia. It's 14 degrees Celsius. So, malamig guys. Mabuti na lang yung naka long sleeve ko. Long sleeve yung namin, yung uniform namin. Ayan. Medyo madilim pa dito. See? Yeah. Yan po yung paligid namin dito. Okay. At papakita ko sa inyo yung aming accommodation. Yan. Yan po yung accommodation namin. Yan yung kwarto namin sa second floor. Salah time. Medyo maingay kasi it's prayer time ng mga Arabo.